Salamat. Salamat gid Mayor, masubo-subo man nga hitabo ang nadangatan sang pila ka mga residente sa Purok Baybay Barangay Daga Cadiz City bangod ti nagluntad sunog kaina ang report mga 11 gid kabalay. Anong information Mayor? Actually kayo sa aga no upo. No natabo ang sunog, faulty wiring daw ang rason. And 11 house ng apektuhan. Ito, tatlo ang partial. Okay. Ang Purok Baybay Barangay Daga, Mayor, ano ni siya man, ikit-ikit na mga panimalay or mga informal settlers ang Barangay Star? Yes, it's a private land dahil isaran sa informal settlers. No? May, ang mailan to kami isa ka balay na simento dito na kuntat yung nag-service sa firewall. May paglabot to sa iya, wala na naglapad, nagsigip ang kalayo. That's why na amo na inikit na balay na. Okay. Ari Mayor ka ang report nga nabaton ko diri. Inang area na siya ang kalabanan dira nga mga residente. Amo na sila kuntaning subject nga mga residente nga inog silo sa Yolanda Housing. Well, may iban sila na naging pang-designate. But you have to remember, Yolanda happened 5 years ago. 6 years ago. Ang mga housing ko nakalaubos na ito yung panghatag. Kaya kabalo ka, mandated ba na siya sa NHA na once na ma-occupy, dapat within 6 months, ihatag sa liwat sa iban. That's why mo na wala na ang NHA na itong housing, Yolanda housing, dugay na naubos. No? But may ara kita relocation site. And in fact, so what will happen gani mo ni i-offer ko sila ang housing ang duta so well patindog sila bago na balay dito na sila sa relocation site ng city. Okay. At least mangin ila to ya ang duta nila. Then gandi ng area Mayor kay do nadula ka. Then kadang area ning relocation site. Lapit na sila sa Barangay Dagaman. Dagaman. Kenda Carmen, lapit kaya less than a kilometer na ang relocation site. Okay, ina ang relocation site, bali ina iyagi na sa syudad na property. Yes, it's owned by the city. Yeah. Okay, magamo ni Mayor nga trahedya labi na kung totally burned ang imo sa nga balay ti problema gid kon diin ka matiner anong plano sa syudad Mayor subong diin nagatiner ang mga apektado? Sa subong may ara na nabilin sa ina na site may ara na covered court. So iban ara na subong katiner. No? Pero ang I believe ang iban na mga victims ato yung nag-ista sa ila mga kaparental ng mga pamilya nila. That's why mo na gusto ko na kung they so decide na mag-relocate sa relocation site ng city, makabulig pa ta sa ila, no? Ang mga housing materials, probably some cash also. Okay. Kag kay na Mayor, daw naka-eksperyensya sa kabudlayan sa pag-responder ang mga firemen naton kay bangod sang gagmay nga alagyan na sangit maganit daw ang isa ka dako nga fire truck dara sa ring kag sa poste sa area, no? Ano do Mayor kon fire trucks ang pagkahambalan nato ng Cadiz City, why ba ni so far sa problema kung kanamuon abi sa mga fire trucks ang hambalan ta? Bulo bastante naman Mayor or kinahanglan pa nato nga mag-request sa additional? We have tatlo iya ka DRR, duwa iya ka fire department, may isa ka private. Anom kami da. Wala problema actually kami responde. Ang problema lang mo na mga gagmay na lugar. Yes. Na hindi pa tusulod, isa lang makasulod. But to combat para masabat ina na problema. Pag ulang kid nagpa-publish ng kaniko na mabakal kita tanker. Tanker ba na I think this is 24,000 liters na tanker. 10-wheeler na truck, may pump siya abi. Daso mabakal mako penetrator. Aning na panawag ni penetrator, ining gamay lang 4x4 na gamay lang siya ya. Lusot siya. May tangke siya na gamay siya. Ayan lang siya sa dako na tanker. Para makalusot siya. So muna sa mga aton ginadihon kasi kabalo ka ting Cadiz na mo kami di informal settlers na kaya na gas spaghetti wire ba di kaya dali masulod. That's ang solusyon. Yan sa LGU funding Mayor ang gastuhon diri. Yes, LGU funding.
disaster na fund. I-fund sa city. No, Isa na shopping kita kung kumain ng supplier makita naton na maka-offer tayo sa isa ka penetrator. Gamay lang ni siya na makasulod-sulod. Okay, penetrator. Isa ka tanker ka isa ka penetrator. Yes, ang tanker actually is in the pipeline now. Hopefully within the month or next month ma-deliver na to. Amo na lang yung isa ginapaabot naton yung penetrator. Kaya wala pa kami nakikita isang supplier na masabat. Okay. Dapat brand niyo gini sa mayor. Dua. Brand yun. Okay. Brand yun na. Ang mayara kita tuwag nga fire drill, no? Fire drill, fire safety seminar sa mga kabarangayan. Sige-sige man siguro mayor, no? Parang at least maiduka na mga residente kung paano malikawan ang sunog. Yes, correct. In fact, kita DRRN na mga groups, barangay level, no? Na mga mag-responde sila na mismo tong gauna, sila na lang gadala di sa proper. Like sang inilang na weekend at tukos bukid, may isa to ka VA vehicular accident, duwa ka motor na binungguanay sa crossing. Do grabe. Sila na lang mismo to sa barangay ang nagresponde. May mga barangay vehicles naman na intended sila amo na ang ginadulong nila ang mga presidente nila. Okay. Mayor, antes ko magtakop, singit ko na lang kung naiporting baha tos Metro Manila daw makakilibot to. Kada city may mga areas man ang flood prone. Ano so far, Mayor, may ara kita temprano nga preparation sa ding La Nina phenomenon nga napaabot ha? Umuga na siya. Subong muna kapag limpyo ka kanal din sa tanan sa sulod sa syudad, no? And outside siya yati ongoing man ang rehabilitation ng mga kanal sa DPWH. Sang city engineer mismo, no? But siyempre hindi kina nato maibitar with the concept of El Nino. Pero ang ato lang manamit ni kay daw na memorize na nato kung sino perming low-lying areas, flood flow prone areas na mag-abot ganing panahon sila mismo na arigmat na kay barangay na mismo ang gauna responde sila. Sige. Kada City Mayor Salvador Escalante Jr. Mayor, thank you so much kada kaghalon ta para mi kaggamay gani. Action may Marlon gabi man kag may gabi liwat sa aton tagapalamati. Salamat gid. Action firing line. Kada City Mayor Salvador Escalante Jr. So ara man na. Isigida